magandang araw sa inyo lahat. And sana ay okay kayong lahat dyan. Today is March. Lobat na yung relo ko. Lobat na, hindi na kasi naaarawan. Solar kasi. Hindi na tayo masyadong lumalabas dahil sa coronavirus. So, it's already March 20. I think it's 20 or 21. So, okay. Magluluto muna ako ng kanin. And matigas pa yung ilulutong ulam. Ang baboy. Sinigang na baboy. Okay, so I'm going to start with the rice. Luto muna ako. Hi guys, so kakain na kami ng tanghalian at it's already 1 o'clock in the afternoon and luto na ang aming sinigang. Okay. So repolyo na lang ang ginamit namin kasi wala kaming ibang gulay. Walang kangkong, pichay or ano man. So kung anong meron yun na lang muna. Okay. Kain na. Hi guys, good morning and today is March 21. And start ko lang yung sasakyan kasi baka ayaw na niyang umandar. 2 araw na siyang hindi tumatakbo. So start natin. Wow, init. Oops, buti umandar. Yeah. Oh guys, mainit. Start lang natin ng mga 10 minutes. Grabe. Para akong nasa sauna. Tingnan natin kung papawisan ba. Puno kasi ako ng lamig sa katawan. Kaya mabagal akong pagpawisan. Hey guys, so ayan. Dito na ako sa bahay. So pinawisan nga ako doon sa loob. And i-charge ko pa lang aking relo. Dahil lobat na siya. Kailangan kasi naaarawan itong relo ko eh. Kasi naglo-low battery na siya. Okay. Ayan. Low battery. So i-charge muna natin. Okay, so nandiyan na siya. Nagcha-charge. Sabi, nandito po kami sa bahay. Nagyayok kami. Hi guys. Medyo mahaba na tong aking balbas. Kaya it's time to kailangan na nating ahitan. Okay. Wala akong salamin. What the? Baka magunting natin ang aking labi. Okay, I think kaya na ng razor ay anong tawag doon? Blade. I think kaya na ng blade yan. Okay. So hitin na natin ang buo. Let's go.
Wow. Ba't parang puti-puti ko dito? Okay na ba? Kunting ahit at saka hilamos. Hi guys, so tanghali na 1 o'clock PM and magluluto pala ako ng lunch. Hindi ako nakaluto kagad, nag-defrost pa kasi. Tapos busy kanina, kaya ito nahanda ko na. Meron tayong luya, bawang, sibuyas, and chicken wings, carrots, patatas, and meron tayong curry powder and coconut milk. So mas gusto ko sana yung pure na gata, kaya lang mahirap nang pumunta sa palengke kung yun lang ang bibilhin, baka makakuha pa tayo ng virus doon. So ito na lang muna, kung anong meron tayo dito, yun na lang iluluto muna. Okay, so I'm going to start now. Okay, pasensya na, wala akong tagahawak ng camera. Kaya ano ba to? Manood na lang kayo sa malayo. Mantika. Tuesdays. The host is restless. And the men are quiet. Set, and that is outside, nearly outside for Cesar Bernard. You know, as a striker, it's really hard to also, or to Searching for the center. the line of the positioning that height. You is at set point. Sibuyas. And She ended that first set with the chicken. You're back and you're still watching the UAE. Let's put a little curry powder. All for more. Hold on. Adamson Lee Falcons. The Adamson Lee Falcons. We said it a while ago, but it was a very different Lee Falcons squad that came in third set. Talaga. Mas they would. Okay, so that's how it looks right now. They performed during the first set. So you say they really lack. Add some water. Kung may gata sana yung pangalawang higa na gata, yun sana ang pangsasabaw muna. Pero wala, kaya tubig na lang. Hi guys, so I am using now my Sony WX500 kasi nalobat yung XT100 ko, so para mapag-compare nyo din kung sino mas malinaw sa dalawa. Ito ay Sony WX500 16,000 and yung kanina is Fujifilm XT100 and it's about 30,000 ganun. So para mapag-compare nyo kung sino mas malinaw sa kanila sa video. Okay. Gonna put now the carrots. Sa pamagitan ng Operation Bayanihan, patuloy tayong maglilingkod upang mamigay ng mga grocery upang hindi na nila kailangan pang makipagsapalaran sa labas ng kanilang tahanan. Inaanyayaan namin kayong lahat na makipagbayanihan sa pamagitan ng inyong cash donations. Mas maraming grocery bag ang ating maipamimigay.
Paabot ang inyong tulong sa ating mga bank accounts. Hindi po muna kami tatanggap ng material na donasyon. Maaari rin Hi guys, so nalagyan ko na ng konting asin and ilalagay na natin tong gata. Okay guys, malapit na maluto ang ating chicken curry. Okay, so titikman ko na lang, tapos pag okay na, kain na tayo. Sakto lang. Hindi maanghang. Kasi kunti lang yung nilagay kong, katamtama lang yung nilagay kong curry. Pero kung gusto nyo maanghang, pwede nyo lagyan to ng yung siling green, yung mahaba. Okay? Or pwede ring siling labuyo kung gusto nyo maanghang talaga. Okay? So, luto na guys. Let's eat. Saka yung nagpatagal pala dito is yung pagluto natin sa chicken, kailangan lutong-luto. And yung patatas at saka carrots. Okay, so luto na. Kain na.